Surprise! I'm back. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.amongusimixclub.listentomyradio.com. DJ Boom Boom. Panawagan sa tanan ng dalaga at sultiro dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa, taya lang kamuda, uy daya kay si DJ Big Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masaot ha, bayle lang wala gamo ah. the public may dance.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC, you are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is V.58. Hey, this is Ashanti. What up? This is Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yo di kaka, dramolet kid. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Okay, it's 9:27 in the evening. Alas 9:27 na sa gabi. Isagit kami dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. Pasensya, no? Medyo nalate ako sa akin nga live, no? Kaya medyo may gamay pang ginkuti-kuti. May gamay nga problema. Okay, pero mo ginaong kaisa na. Okay, once again, so isagit kami dahil nga evening sa tanan, no? Nakatutok sa akon sa akon nga Facebook Live. Medyo nadula ako sa pila kadlaw ng mga 2 kadlaw. Kaya medyo nagsako ako niya kabuhi. Okay, so hopefully ang ako niya live sige pa ni sa dasunan. No? Samtang wala pa ako sa klase. Okay, sa mga suki nato sa bilog ng Dumangas, sa 45 ka mga barangays na nag-silent monitor sa ato. No? Ito mga suki sa iban nga parties ng Dumangas, iban nga parties ng Western Visayas, ang Panay Island, Philippines, kag of course sa bilog ng Pilipinas, kag sa bilog ng kalibutan via our Facebook Live. Okay, welcome sa aton nga Dance Party Mixes. Okay, ito na mga kita para magataw-hataw magkiyay-kiyay sa mga gabi. Today is July 12, 2024. Kag medyo okay nga ito sa mga adlaw na. Medyo hindi man mainit, hindi man maulan-ulan. Okay, doon tsakto-tsakto lang ang lakas sa aton nga panahon. No? Kag daw medyo daw ang iban daw may chimpo sa pag-date kaya daw maayong ilang ang adlaw subang. Okay, sa ito mga suki, once again, so nag-silent monitor. Pwede ka pa-shoutout sa aton nga Facebook Live. Okay, just drop it in our comment section para mabasa ko ang inyong mga shoutout. Then, paki-share mo sa akon nga Facebook Live para nga medyo damo makita. Kaya akon nga shoutout wala sang bayad. So, ang inyong bayad, i-share lang ako nga Facebook Live, okay? Ganun lang kasimple nyo himuon. Just share my Facebook Live. Okay, kaya first gusto mo pa shoutout basi mga celebration sa mga gabi na basi mga bunyag, kasal, mga birthdays, then of course iban pang mga celebration, mga anniversary, mga fiesta, may mga pagbulagay. Basi bulagan ako mo sa inyong nobya para sa kilala ko, no?
So piligid siyempre mapalawag sa aton para nga mabalaan nga libre na kamo sa mga adlaw. Or basi may ara makamungagin sabat sa mga adlaw, no? So pwede man siyempre malawag sa akon nga Facebook Live. Just drop it in our comment section. Okay, so at this very moment, acknowledge ko nakatutok sa akon sa mga adlaw, no? Sa mga gabi. Unang kayo na nakita si Lumbayag ni Pirotsky. Okay. Doon sa may Santa Barbara, Iloilo. Ano ganing ngalan mo sa real Facebook mo, Lumbayag ni Pirotsky? Namin isa istoryon kay Dola Butaw pa ni sa akon. Okay, mayang gabi, Idol. Kumusta na ang motor ta? May angkas na. Wala sang angkas, delikado. Kaya ginako na sa musang LTFRB nga dapat ang maangkas, makupo na. Di okay lang ko naman ka sa inyo, chicks, no? Kahit daw ang ayan, pero kung naman ka sa inyo lalaki, so daw hindi gid ang ayan, no? Masala ang kagid yung babae. Okay, thank you so much, gid. Lumbayag ni Pirotsky all the way from Santa Barbara, Iloilo. Okay, naman si Paning Noy Pidipesta dyan sa may Barangay Bakong Dumangas. Mayang gabi, shout out kay Nining Morina Barolo Di Aros. Thanks, good. Okay, sana all din at tapatamya. Sana all. Salamat kay pre sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. Of course, araman si Kevin Domes. Hi, sir, good evening. Okay, pre sa evening man sa imo. Kamusta ito na nga bulubaligya? Doon naga-big time ka na subong, ha? Okay, salamat kid sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. Of course, araman si Maymay Rodriguez sa may abroad. Salamat man sa pagtama. Also, araman si Kasin ko Romila Gisto. Good evening, son. Watching from Cotabato City, Mindanao. Thanks and God bless you po. Okay, so likewise man si Imo, no? Sa itong mga pariente dira. I'm happy to know nga pati mga Ilonggo man kamo. Hindi ako mahirapan magsalita ng Tagalog. Dahil ang Tagalog ko ay ilan lamang. Medyo isang sako lang. So, mahirapan na magsalita ng Tagalog kapag hindi kayo nakaintindi ng Ilongga. Okay, so regards sa atin mga parente ta dala sa may Cotabato City sa Mindanao. Okay, mga Gisto kag Dipita family. Salamat gid. Of course, ara si Ashisma. Okay, ang ex-girlfriend ni Kevin Doms. Ikaw gid man. Pang-islan itong ngalan nyo. Matsa kung may ginapalagyuan ka mga ginapag-islan yung ngalan nyo. Okay, naman si Roxy Dinglas Gaborni all the way from Barangay Managi, Tumangas. Salamat kayo sa pagtamwa. Kagari man siyempre ang isa sa pinakagwapa dari sa may Purok 2, Barangay sa Padumangas. Nga naglabay kayo na sa ako niya Facebook Live. Of course, si Krista Marie Di Dios, no? Nga isa mga fashionista. Hi sir, good evening. So please an evening man sa imo. Abi ko anay patamyaw mo to sa happy birthday. Sino gato? Si nalipat ko to sa ngambal mga birthday niya. Okay, so salamat gid Krista Marie Di Dios dari sa may Barangay sa Padumangas. Then hambal ni Kevin Dom, shout out gali sir sa nag-mine sa akon sa live jacket gin cancel. Pwede mag-mine tapos i-cancel. Basta nga hambal ya, I don't mind ha. Okay, amo gina sa mga negosyo, amo gina kung sa may mga palpak, may mga problema, part of life. So sa atong kabuhi mga problema kita ma-encounter. Sa imo naton kabalo kita mag-adjust. Paano mapangitas ang solusyon nga ang problema ma-overcome naton, no? So sa mga bulubaligya mo ginakong guys, ha? Kaya kung hindi kita makabalo mag-adjust kag pangitas ang solusyon, siyempre malayan ang bot mo, hindi ka na magkaon, hindi ka na maligo, hindi ka na magpulupaninlo, isipon mo man ang mga dahon sa kamonser. Nadalman ka na. Okay, hindi pa padalman ang mga problema sa kalibutan, ha? Ang nag-cancel malas nila kay Tinami to, no? Okay, salamat once again kay Kevin Doms. Okay, si Rax Kidinglas, Gaborni Sir PD, kagreet sang elementary batch 2001 sang Bantod Managit Elementary School. Salamat gid Sir DG Vic Donoso return. Okay, shout out ang bongga-bongga sa batch 20 or 2001 sang Bantod Managit Elementary School. Sa inyong class president. Ikaw president, no? Or ikaw ang consort? Sa inyong class consort nga si Rax Kidinglas sa Gaborne. Okay, acknowledge ka man na nag-share sa ilang reaction sa ako na Facebook Live. Si James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro. Also si Paning ni Pidipesta sa may Barangay Bakong Dumangas. Rox Kidinglas sa Gaborning sa may Barangay Managi, Tumangas. Salamat sa pag-share sang heart. Also si Kevin Dom sa may Barangay sa Padumangas. Also si Brian Sigubia.
kag si cousin ko Nils Halanduni sa may Mindanao. Salamat sa pag-share sa inyong mga reactions. Salamat man kay 2 James Romo Piralis sa may Cagayan de Oro sa pag-share sa akong Facebook Live sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakon. Okay, salamat sa pag-support. Okay, from Rocks Kidding Last Gaborne, ay sir, paglit gali kay Airpat nga happy birthday sir. Okay, happy birthday. Nalipat ka ha. Okay, sa birthday sa Airpat ni Rocks Kidding Last Gaborne, of course si Mr. Gaborne. So happy birthday sa imo from sa imo mabuot nga bata nga wala gisang bisyo. Wala man nagainom gamay. Nga si Rocks Kidding Last Gaborne. Okay, salamat kayo sa pag-support. Okay, si Cousin Nels Halandon is watching our Facebook Live. Okay, once again, sa gusto mo pa shoutout, just drop it in our comment section. Kaya kung bahala magbasa para sa inyo. Basta may mga love notes ka munang ipabasa para sa inyong ginahigugma. Ako ang bahala magbasa para sa inyo. Okay, paring nipidipis na daw pariya sa akon ba kung malain ang buot ko, wala ko gakaon. Wala ko gakaon kagapaligo-ligo. Oy, kung may mga problema bala ka, may nabi nang isagugma. Hindi niyo pagpadalman, kaya bala nyo. Kabalo ka mo? Kung madalman ka mo, hindi man namin. Basta mga gugma na iya, masulbar na. Hindi ka mo magpagutom-gutom, magpabaho-baho. Kaya siyempre, the more ka mo nang hindi pagbalik doon sang nag-break up sa inyo. So, ang imoon mo kang i-breakan ka ganisang babae, ipakita mo sa iya nga, sa uli mahinulusol siya nga ginbayaan niya ikaw. So, pagwapo-gwapo ka, then of course, pamot-hamot, then paduding-duding. Kaya kung madalman ka, mang-isip kagit sang dahon sa kamonsel. Okay, paligo ka pre ha, hindi ka magpabaw-baw. Kagang solusyon na dambal ko sa imo pre. Kung mapangita ka sang nobya, dapat mga 2 kabilog para may reserva ka. Hindi ka magsuno sa ako yung pitfall. Okay, pamulong yan ni Pirotsky Bao Sabado na buwas. Sweldo na sang mga obreros. Bayadin nyo na ang mga utang nyo di sa akon. Boare, pagkita. Okay, sa may mga utang kay lumbayag ni Pirotsky, bayaran nyo na ako, no? Kaya kung hindi nyo pagbayaran, ipalawag niya buwas ang mga ngalan nyo sa DMC, Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, balbalida, lumbayag ni Pirotsky kapang lawag. Okay, it's 9:37 sa oras, no? So magabalik kita sa atong hataw-hataw. For the meantime, sa gusto mo pa shoutout, ipatang na sa dalong ako bahala magbasa. Anytime, siyempre ka po dyan nag-isang mixmaster sa Dumangas. Ini si DJ Vic, Donoso the third. Kaya siyempre ka po nagpamati sa the one and only dance mix channel sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Your number 1 choice. Okay, mamati kita sa mga love songs para gini sa mga in love kag sa mga bigo. Pamatiin nyo ang sakit sa mga lyrics. Kung kayo sa balakon bigo ka, ang isa man makapalipay sa imo ang mga love songs, no? Okay, laging tapat sa iyo. Okay, so may mga araya medyo tapat. Pero ang ilagi na pamasyaran hindi tapat. Ang gawa niya tapat gid. Binayaan ka. Okay, aramas sa ato nga Facebook Live si DJ Jumor, akong idol dra sa may Metro Manila nga naga-live man sa mga party.
Okay, salamat kita Idol sa pagtama. Idol, good evening. Okay, please evening mo sa imo, no? Salamat man sa pag-support sa ako ng Facebook Live. Sana ko mapuli sa Dumangas kay mang tikwi kita. Okay, si DJ Jumark doon sa may Metro Manila. Magwakas ang pagtitingin natin. Araw man ay lumipas, di natin papansinin. Pagkat walang ibang laman ang kapwa nating isipan. Di magsasawa, di magbabago. Okay, from Roxy Dinglas, good morning. Nice, good sir, pang padugo ah. Okay, para sa mga in love sa mga ng program. Okay, ang minamahal bala sir. Iyan ay Freddy Aguilar, Sir Pro Remix. Okay, naka-line up na ang minamahal kita. Okay, ang baling lumayag ni Protsky. Palikwis Idol, isang linggong pag-ibig Technomics. Okay, try ko bimangita ko may ara. Apro ko mula ti inisang na i-play ko. Okay, from Edward Dialio Jr. Sir, good evening. Greet ko si Sir si Christian Gid Dialio kag Chisa sa Managit Sir from Edward DJ Edward from C Power Audio System. Okay, salamat din sa pag-support DJ Edward sang C Power Audio System. Okay, amal ni Jumark Waswasser. Okay, naman si Flor Tugonon di Diyos pa-shoutout Sir Silos. Silos ang imo. Silos gidya. Okay, try ko ito may silos ka di. Ang imo, pre, ang aliling. Try ko may pangangita. Daw wala ko makita ang aliling ako. Basta inote ko lang ha. Kaya basi kung hindi ko makita, boss ko i-play ang iban nga song. Okay? Ang aliling kag ang isang linggo pag-ibig. Basi may ngagaw pa man ha. Okay, this song is Minamahal Kita by Freddy Aguilar. Of course, remix version by DJ Yuan Brian. Okay, para gini sa mga nagaplo pa masya bilang ginahawa mo ka pa dapat sa imo ginabatyag tapos brikan ka man lang. Okay, coming up next is the song Silos na for Flor Tugonon di Diyos. Nga ang iya siyempre bata mang apo man ang nagahando. Okay, from Roxy Dinglas, good morning. Salamat good sir. Okay, welcome good. Of course, sambal ni Edward Dialio Jr. Happy birthday kay mama ni Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, thanks good sir.
Okay, this song is Silos for okay, nanay floor to go ng DJs dala sa may barangay sa Paudamangas. Okay, from Lumayag ni Pirotsky, sakit ang mabrikan idol pero mas masakit kung mabuguban brake sang motor. Laban ged. Okay, from floor to gono di Diyos, abaw, nagakanta-kanta gid si Krista. Siyempre, itim song ni mo. Sige, just enjoy sa paghataw-hataw. Kung nag-support ka mo sa mga nubyan nyo, dahil nyo mapakita kung ano mo siya kapalangga. Sana all. Okay, thanks kid idol. Takagid. Same masay mo ah. Okay, pag-share nyo lang sa akin yung Facebook Live. So wala pa naka-share, just share my Facebook Live on your wall. Yo, what's up? This is Sean Paul. It's Lil Jon to me, side boy. Hey, what's up, y'all? This is P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Okay, para sa nakatilaw na sang lasong halik. Ito ay lasong halik. Okay, still from Edward, DJ Edward Dialio Jr. Pag-greet na lang ko sir kay DJ Rox Kidding Last sa Gaborni. Kay basi magsunggod siya bala sa akon sir. Ano ka mga daw, may relasyon na? Ay, may mga relasyon lang gidya nagasunggudanin, no? Okay, so once again, so shout out ng bunga-bunga kay DJ Rox Kidding Last sa Gaborni from DJ Edward Dialio Jr. Okay, mga gwapong mga operators ng C-Power Audio System. Okay, still si DJ Jumark sa my Metro Manila is watching our Facebook Live. This is the mix of DJ Johnny.
Okay naman si Mary Grace Divina Gracia de Luso dala sa may Bagay Housing sa may Block 35 Lot 6. Okay, salamat sa pagtamwa. Regard siyempre kay Franklin Juju Zambilia dala, no? Salamat din sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Ako naman si G. Carl Iscanier. Good evening, sir. Okay, please an evening mada si Imo. Most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Sabay ka na mag-QI sa mga remix ni DJ Bongbong. Idol. Okay, salamat kay Kenneth Robelio sa pag-donate sa reaction. Amo ni siya si Sidecar sang R7 Philippines. Salamat man kay DJ Jumark sa pag-share sang heart. Also si Christian Gidi Alio. DMC Radio FM REMIXes. Okay, from Mary Grace Divina Gracia de Luso, pa-shoutout ko sir ang gamay nga shop ni Franklin sa Bakay Housing. Makita ini sa Block 35 Lot 6. Salamat gid. Okay, sa gusto man pa kayo sa ilang mga guba nga electric fan, washing machine, kagiban pang mga appliances dala sa may Bakay Housing. Okay, dala lang sa balay ni Franklin Juju Sambili sa may Block 35 Lot 6. Kaya sigurado good as brand new ang inyong mga appliances sa pagbapuli niya na. Kag siyempre nagapangkay o man siya sa mga guba ng balatyagon. Basi bigyo ka mo dala to yung balatyagon kay effects ni ni Franklin Juju Sambilia Jr. Okay, salamat good once again kay Mary Grace Divina Gracia de Luso. To be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and bring to live. It's DJ Vic Donoso the Third of Dumangas Mix Club. Okay na, okay ari man ang isa ka chick boy. Chick boy nga DJ sang Marine Mix Club DJs ka member man sang Panay Mix DJs. Okay, si DJ Patrick Marine Mix Club. Okay, please an evening din si Imo, no? Musta ato na bulbakasyon sa may Pasig City. Salamat sa pag-support sa ako niya Facebook Live. DMC Radio FM REMIXes. Hindi
Okay, from Franklin Jojo Sambilia Jr., DJ Vic, good evening. Pasensya talag sa lang kami nagatamwa kay hina ang amon nga net. Okay, wala gid problema. Pag may time, tamwa. Pag wala, relax lang. Okay, hakuna matata. Just relax lang. Don't worry, be happy. Okay, from Edward Dialio Jr., ma-request, sir, back to me. Yan ni Quisi. Okay, tingnan love song na siya, no? So, TikTok lang kita. Kaya bala mo kung mag-play ako sang urig nga love song. Sigurado makataton yung live, no? That's why na-notice nyo, puro mga TikTok remix ang ina-play naton para wala kita problema kay Facebook. Kung mag-play kita sang urig music karon, sigurado gid utod ang atong live. Okay, so inote ko lang kasi makita ko sang remix version sila, no? Okay, from Franklin Sambilia Jr., thank you, good DJ Vic. Boss, mabatian naman ang live mo sa Housing Bakay. Aragid. Okay, atong giling live, no? So, gina-play ni Franklin Jojo Sambilia sa may Bakay Housing. So, kung mabatian ka mo dari Subong, malawagan ka mo Subong, siyempre magalanog boss ang ngalan nyo sa replay sa ako niya Facebook Live sa mini sound ni Franklin Jojo Sambilia. Grabe, social. Okay, from Edward Dialio Jr., 5 little monkey, sir. Basi pwede masaot ko kay medyo naka 5 liters na ko. Basi matumba ka na karon. O sige, may anak ko din nga 5 little monkeys, no? I-play na ko after sa isa ka song. Okay, welcome to our dance party mixes, DJ Bong's Vlogs or si DJ Bong's Taronas. Isa man kasikat nga remix maker diri sa Western Visayas. Member man sa Panay Mix DJs.
Okay, ara si Rico Dumaop dito sa may barangay Talo sa Damanga. Salamat gid sa pagtamwa sa akong Facebook Live. Okay, from Lumbayag ni Pirotsky. Idol kong magpabatyag ang ex sa pakon or pabayaan na lang. Okay, kung na ang imong ex gani magpabatyag, siyempre sa pakon mo. Kaya nga pinapabot-abot mo man mo. Song na to sa mga nag-apply is gintunto mo. Okay, parang sa mga ginapasalig bala or gintunto, ginpa-develop lang, tapos ang uli, berikan ka man ang gali, sos tunto, na. Tapos nabiling kayo mo sa tabtaban, na luko di amor ka, kaya seryoso kayo mo ya. Mga sa pagigugma, dapat hindi ka mamangin seryoso, no? Binan yung gid sa 1/4. Kaya kung may problema, may 1/4 pa ka mo nga ibangil. Kaya kung hindi, mamangkot ka na lang lang, gintunto mo ako. Okay, ang tunto nga 5 little monkeys, kinapagita ko pa. Okay, so mga ex nga nagapabatyag, pwede man na siya balikan. Wala man na problema. As long ang babae na okay man magbalik sa imo, no? Pero may mga babae ang hindi sila magbalik sa ilang mga ex. So ang pamangkot mo, why? Okay, aran naman ko ng ulan. Sige lang, hindi kayo ma-end naman ako Samtang wala pa ulan, ma-disco-disco tanay. Ang problema tama lang ni karong burnout. Donoso. DJ Donoso. The third of Dumanga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits.
sekali. Kita nih manusia, bukan ATM saya. Bukan ATM saya. Memang fajar sekali. Bukan ATM saya. Fajar sekali. Memang fajar sekali. Fajar sekali. Memang fajar sekali. Baru kenalan ngaso bikin bagilah. Tiap malam berjalan kita bedompetnya rata dunia. Masa anak ada modal, asal gaya pasang story amor doi di meja. Tunjukkannya ke paling ada obat. Sifat-sifat macam ini harus injang dalam muka. Otak cuma penuh dengan rencana. Macam model ini memang pacar tak ragu dah. Fajar sekali. Memang fajar sekali. Fajar sekali. Memang fajar sekali. Memang fajar sekali. Memang fajar sekali. Kita nih manusia, bukan ATM saya. Bukan ATM saya. Memang fajar sekali. Bukan ATM saya. Ladies and gentlemen, DJ Vic Donoso, DJ Vic Donoso, the third of the Umanga's Mix Club DJs. It's time to dance. This is the unbeatable, and you're dancing to the beat. Dancing to the beat of DJ Vic Donoso the third of DMC REMIX. Enjoy. Maririnig sa'yo sa pagdating mo sa mundo. Ang katahimikan malayo sa gulo. Sa inosenteng mga mata aking ipapakita. Wala ang kaguluhan, wala pangangamba. Umawa ka lamang sa aking kamay nang matuklasan ng ganda nitong buhay. DJ Vic. Iingatan ka, di pababayaan. Gabay mo pa sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, huni ng mga ibon. Malayo sa dilim ng kahapon. Hampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon. Simoy ng hangin sa isaling tanawin. Paligid na iyong tatahakin. Pagkat walang sawa kita aarungkain. Sa paraiso kinalala. DJ Vic. DJ Vic Donoso the third. Padarama lalagyan natin. Here's another great cut from the coolest DJ.
Donoso the third. DJ Vic. Don't waste the song. Bitch. Get up and dance. You are dancing to the beat of DJ Vic Donoso the third of DMC Remix. Gangnam Style. Gangnam Style. Humongous Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Dancing with the beat with DJ RJ.
Okay, naman sa atong Facebook Live si DJ John Pastrana Tiangao dito sa may Metro Manila. Salamat sa pagtama. Also kay Juben Sibilia Risicon dito sa may Barangay Managit Dumanga. Salamat sa pag-support. Okay, still dancing our dance party mixes is Franklin Sambilia Jr. Sambal niya. DJ Big shout out ko gali si sa pamilya ko sa Barangay Harden, kay Nanay Alma kag sa mga hinablos ko. Good evening lang sa ila kag sa imo man DJ Big. Kag sa tanan niya mga nagapamati sa imo. Good evening man. Okay, please good evening sa tanan. So it's 10:30 in the evening. So sa mga hindi pa makatulog, mas out kita anay. Sa mga bigo-bigo dira. Sa mga bigo. Kiay lang Most in-demand best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. And grupo mo, DMC Net Radio FM. Okay, once again sa oras sa Pilipinas, sa oras sa DMC Net Radio FM is 10:31 in the evening. Sa medyo paggabi natin nga oras, no? Sa mga hindi pa dala makatulog, siyempre pili ka mo ka kimbot oh baby. Okay, sa mga medyo ginabisita sa ila mga insomnia, pili ka man na makakiay para kapuyon ka mo, kaya makatulog ka mo sang maayo. Okay, mga suki natin dala sa may barangay Managit Dumanga. Salamat gid sa pag-support sa akong Facebook Live. Labi na kay Kagawad RC Rolinding Lasa. Of course, sa mga grupo mo natin sa may Dumangas United Radio Communicators nga nag-silent monitor sa aton nga live, no? Salamat gid. Okay, labi na gid kay okay, Wizard 20 Virgo 30 si Paring Pinya dira sa may barangay Pagdugi Dumangas. Also si Blackjack, si Paring Nepidi Piesta, si Morina Barolo de Aros, also kay Access, si Starlight Maripusa, also kay Prisnamon Jack Sparrow, Black Panther Balangao, Campo Boy Pitbull, kag sa iban pa mga members ng Dumangas United Radio Communicators. Salamat din sa pag-support. Kag siyempre sa mga grupo sa may All-Star Riders Dumangas na nag-silent monitor man sa ato, nag-muni-muni sa ato nga Facebook Live. Labi na kay Bro Richard Manyapaw sa may Barangay Victorias Dumangas. Also kay Shin Nasyongayo. Ano nga napilido yan? Doon nalipat ko. Okay, of course kay Pau kay Stidler. Also kay Binoy. Of course, the rest of the members of the All-Star Riders. Kay reaction sa akong Facebook Live, of course, si Mary Grace, David Gracia Didoso. Salamat sa pag-share sang heart. Si Roxeline Lasa Gaborni, Annabelle Francisco Donoso dala sa may sitio Naluyan, Barangay Sapao, Dumangas. Of course, si Kevin Doms dala sa may Barangay Sapao, Dumangas. Si Franklin Jojo Sambilia Jr. sa may Bakay Housing. Si Flor Tugonon Didio sa may Bakay sa Barangay Sapao. Also si Edward Dialio Jr. Si Romel Drilon Galas. Then si Brian Segovia. Si Rico Dumaop sa may Barangay Talosa, Dumangas. Si DJ Bong Sublags, DJ Bong Tarunas. Also si DJ Patrick Marine Mix Club Lumbayag ni Pirot. Salamat man kay DJ Patrick Marine Mix Club sa pag-share sa Inday Tin Disco Mobile of Kalinog nga group page, of course, sa Team Guimaras Island Namit Gid. Kag sa Marine Mix Club official group, salamat man kay Rox Kidding Lasa Gaborni sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, sa mga wala pa naka-share, just share my Facebook Live. Okay, it's 10:36 in the evening. Asa kita ko alas 11 sa gabi, no? Kaya niyo magpulaw alas 11? Okay lang magpulaw sa disco, hindi lang ka mo magpulaw sa sala nga tao. grupo mo, DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, this song is for Idol Fideline Garcia dra sa may Tabukan Country Village. Na ano yung mga favorite song?
ang dilaw. Okay, just relax lang, hindi magpatama. Hakuna Matata. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, may gabi man kay Kagawad RC Roland Dinglasa. Doon sa may barangay Managi Tumangas, so gising na gising pa. Ano namang ginapula-pulawan ni Kagawad? Sabay pa nga hindi na sala kataw. Pati joke ha. So wala pa nakatulog si Kagawad, no? Medyo ginachat sa pagkaroon yung biyay. Okay, ako medyo daw wala pa natuyado, digay pa. Asa kita sa mga alas 11 sa gabi, no? Sabda ko may time pa. Kaya sa mga sinima na masako naman akong alinya. Okay, just enjoy our dance party mixes. Yo, the kaka, drop on that hit. On the ones and twos, this is DJ Donoso. DJ Donoso. The third of tomorrow's Mix Club DJ. Bringing you the hits. Okay, this song is for Idol Fidelin Garcia dahil sa may Tabukan Country Village. Okay, ara si Sir Tope, si Sir Chris Binavista sa may Barangay Bakong Dumangas. Diyan po sa may Banwa nag-ubra, no? Hindi ka na gani na yung lagawan tada para nga magkilala kita sa personal.
Upod kami ni Sir Tope. Okay, si Idol Arnel, DJ Arnel Brigoli. Isa man kasikat nga remix maker dito sa Western Visayas sa nagatamo sa atong Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM, your #1 choice. Okay, from Idol DJ Arnel Brigoli, kanami gid boss ang DJ. Basta amo ning tingog makasayaw kagid. Importante sayaw lang hindi makahulog sang palda. Okay, man gabi sa imon, no? So nagapulaw-pulaw ka man da. Okay lang ang pulaw, basta hindi ka lang magpulaw sa sala nga tao. Okay, from Rigon, Estipuna, Dongor, sa Vikings na ko ga-obra, sir. Wala na ako sa Dumangas, nakita takaambi pagkaon mo sa Viking, sir. Okay? Puti ito nga ako niya ex-girlfriend, di ba? No, doon ito magkitain nga duwa. Wala ka ito napakilala sa akin. Tanigin libre to beer. Sa totoo lang pagkaon ko to, kay dubitin na ako niya pagkaon. Kaya iti gamay kaon ko, ginbawi ko sa beer. Doon naka 4 or 5 ko to kapilsen. Kung tibawi ang 1,000, di ba, no? Kung sipon daw wala Japon bawi, kaya ti kanugon sang 1,000. O sige lang, mo gina. Sige, basi makalagaw kami to sa akon nga ex-girlfriend na pagkitaon ta. Basi libre kami to bisan gamay lang or may paaman. Ay, pwede si DJ Arnel Brigoli, nag-live man ni dati, no? Nag-online DJ man siya dati. Ay, doon nga nag-untat siya. Nga nag-untat ka gani DJ Arnel? Ano nang asawa ka? Or may ubra kang mga lain? Nag-live niya sa una mo? Una pa niya sa ako nag-live. Na-follow ko ni siya. Amo gina ko guys, nag-lain ng gimmick sang tao. Kapin pa ko makita na sang guwapa. Nag-level up, nag-bago. Okay, kung alam mo lang, from Bandang Lapis. Sa mga hindi ba magpati sa ginasugid, na isalamahambal mo kung alam mo lang. Okay, so from Idol Arnel Brigoli, naguntat na ko Idol kay nagbakhin ko diri sa Cebu. Okay. Ginuntat mo nga damo ka na to fans. Kalaban na to mga chicks pa. Pero mabalik ko soon, matukod ko station ni Wadre. Okay, so mo ginaya. Hindi ka maghandom sa mga FM radio lang may transmitter kay magasto na. So mga panahon dapat naka-online radio na kita. Gintagaan na kita ni Facebook sang avenue nga para maka-broadcast nga libre, no? I-follow ta lang ang mga rules ni Facebook para hindi kita ma-block. Pero libre nga ito ni pag-broadcast, so malabot pa sa bilog nga kalibutan. Bisan nga party basta may internet, so malabotan pa, no? Okay, so siguro last 2 songs na lang, so mapaalam na ko na. Is 10:52. Sa
Pwede ka na makatukod idol sa may Cebu So kinala mong gilang mixer, then microphone, computer, then iban nga gadget na. Okay, pwede ka na maka-live dra. Sige lang, balik ko sa sunod kasi may time konti kay kompleto ko sa gamit. Magamit, so medyo sige yung kung ano samtang may gamit pa. Kag samtang may bakante pa. Okay. So go lang permi idol. Kaya mo ginang aton niya nga dapat nga muto. Dapat ka balog ta mag-adjust kung ano mga sitwasyon sa atong kabuhi. Okay, salamat Ruigi Bomb Mix. Para sa tanan nga may mga kabalaslan. So ang imo gid mahambal, salamat. Pag higugma ka sa isa ka babae, kagimbrikan. Pwede ka man dyan ko pasalamat kayo nang impart ka sa iyang life na. Okay, this is gonna be my last 2 songs. Then after siya final song ko. Then of course ma-end na kita na. Ba't kita liwat sa next nga mga gabi. Basi boss makalive na ako Amo niya ang idol ko nga DJ Vic Donoso from Dumangas. Ikaw yung idol ko mo? Okay, idol lang kita. Importante nga kita nga mga naga-remix making, mga remix maker DJs naga-isa, no? Hindi kita mag-sinuyaay, hindi kita magpinatas-taas sa sugid. Dapat mag-isa kita. Actually, nag-untat ako remix kaya daw nadudo ng ginawa ko. Pero may plano kung mabalik sang remix na mahimo ko liwat sa album. Para nga mag-trending liwat ako niyang ngalan. Kaya daw, why na ako nagsikat. Nadula na ako niyang ngalan sa remix world. Okay, try ko magbalik sa remix, di ba ta? Okay, sa tanang nag-support sa akon, salamat gid. Sa mga nagkakontra sa akon, salamat man. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Get ready for DJ Vic Donoso the Third. Grupo mo! Okay, this is gonna be my final song. Salamat once again sa nag-upod sa ako na nag-kain na last 9 bisang gabi. So nalita ko gamay, no? Sila mabawi ko, boss, Mga alas 7 masugod na to, boss. Okay, thank you so much sa nag-send sila mga greetings, sa nag-send sang ilang mga reactions. Kag siyempre nag-share sa ako ng Facebook Live. Salamat gid. Kita-kits kita next nga program. Okay, God bless everyone and have a blessed Friday evening, TGIF. Thanks God, it's Friday. So buwas po, why na kita, manglaba kita buwas. Kag mag-enjoy, kaupo na ito ng mga pamilya. Mamuling-muling kag mag-date sa mall. Kag mag-uyat-uyat sang mainit-init nga kamot. Okay, goodbye and God bless and have a blessed Friday evening. So, sweet dreams everyone. Kag hindi gid malipat mag-say a little prayer before ka magtulog. Kag hindi gid malipat mag-tiyong sa inyong mga mata before ka magtulog. Okay, good night and God bless.
You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Lo, daw katigas ang bumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus, kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Kanaabo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount, ibakal tatuloy ito sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Ay abaw, kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami sang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani barkadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho, berti gidya katambok. Aba pre, daw ginapabati-batian mo ko ha? Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akong pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrili sa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok, kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrili sa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrili sa Livestock Farm. Paluyo kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galilo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lodra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double, tiyara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Hi, kainit na gid mabatsyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga? Ga, pakayuno bala aton electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sa mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilaya First, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon.
You are listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo!